Hello, what's up mga kasiyaw? Naami diri sa beach karon mga kasiyaw. Gapakuyog ko aning ako ang kabrad mga kasiyaw kay kakaliguon kay kog dagat mga kasiyaw. Kani laging taga-bukid ta mga kasiyaw. Wala tay dagat dito. Dugay na kayo kung wa kaligo og dagat mga kasiyaw. Mga kuan dagay mga kasiyaw, mga 15 ka tuig na mga kasiyaw. Murang maligo ko karog dagat mga kasiyaw. Muna akong content karon. Og lantawa naman ninyo mga kasiyaw kay lahig style pud akong kaligo og dagat mga kasiyaw. Muna akong content karon. Ay mga kasiyaw. Oh. Maligo ning dagat ron ni. Kapila na katuig di ko kaligo. Oh, maligo ko mga kasiyaw. Siya mo akong kameraman mga kasiyaw. Og karon mga kasiyaw. Maligo na ko, linaw kayo. Lami kay ilangoy mga kasiyaw. Yan ana lami kay ilangoy oh. Tanawa mga kasiyaw maligo ko. Kung bati gining liguan ni mga kasiyaw. Ako mo'y kinabanggiitan kayong buwan nagdagat maligo mga kasiyaw. Wagi makahimo na ko mga kasiyaw. Ngingig kayo kung maligo mga kasiyaw. Tanawa maligo ko mga kasiyaw ha. Unig iyo mga kasiyaw o swerte kay ning adlaw mga kasiyaw. Kay kaning ako ang pag-anhe na ako'y nakalimtan. Wala na ako madala ang pinaka-importante kayo. Ikaw, ginaliman ka na ho. Sada kayo. Munang maligo na to. Nagkalimot na gani kay sa swerte. Nakakita kong gamay kabo. Maligo na ba naman kasiyaw? Awa mga kasiyaw. Sa among bukid mga kasiyaw, walay dagat. Unang wako kahibalo ako ideya o kung saan pagkaligo ni. Ang nanda na mo sa bukid, sa baril, ay kabo. Nakalimtan ang kabo. Unang nakakita mo buko og baso sa basuhan eh. Unang panablig naman ko. Panablig naman ko magkasiyaw kay. Di ko kibalo mo lang o. Malumos ta, lalo marba kayo. Kung sistanin. Kibalo mo lang o iba. Kabo ni, inani ni sa bukid, magkakabo. Niya kayo. Wari gani mo og dagat, sina mo nako, pag dala mo kabo para safety mo ang kaugalingon ba. Isip ko sa ka-vlogger, di ka tigpasagad mo nang para safety ko. Kabo. Uni subad sa taong taga-bukid. Kabo ra gini. Kalimot gani pag dalag sabon mga kasiyaw shampoo pero mingon ni ako ang tiglidjaw nga ang atu-atuan dagat yung tubig ng water sa banyo nang nay sabon og kuan shampoo munang nakasamot ko niya sakto pud siya pero sa among pagdali-dali nahibilin among kabo munang inani gid ning kinabuhig dagat oh sablig na naman eh dayon ipunanan mo kung mga kasiyaw nga kung maligo siyempre manglugod kita ligo ka lugod kita kay ano niya itong naandan ang pagkabulik ligid lugod ini ay sayon rin mga kasiyaw dagat din eh tagang balas o sayon rin eh para mawala kining buling kay pwede magkuha ng mga buling nya kunya sa likod di man pwede ako'y ideya unsa o kuha sa buling sa likod nawa sa pagkuha ng siyaw nawa kay dang yung buling sa likod dire mo plaster to dire mga kasiyaw ang kuha kinang buling ginagag yo syaro di ma tang bulingan kuha ini
na. Ano mga panit. Isa mo nga, ibuok. Ibuok ka maguto. Bato, nga lugod ba? Pinahani kay daghan man eh. Pino man ilang bato. Huwag wiging hugay. Manigurop naman tayo kaya rumaangay ginang paglugod. Ang dulhan ko ba? Siya. Siya, hindi ba? Tang-tang. Tang-tang. Nih. Nablik ako. Cookie na. Awa. Puti. Puti. Nablik. Nablik nih. Laya nih, tak balong mulang ko yung mga kasiyaw. Pero safety ka na eh. Okay. Nagalang mo ikaw, magkalimot ka kapag-kapa, alumos mo ka. Kambiyon mo ka. Wati gini. Muni ako ang content karon. Og sa tanang nagsuporta sa akong channel, daghan kanyong salamat. Sa katong wala pa ka-subscribe sa akong channel, please subscribe Probinsyanong Siaw and hit the notification bell para updated ka mo sa mga upcoming videos. Og din hila ko to ako ang content kay naluoy na ko sa kuang kameraman. Nya. Inangay ko ganihan niya og boss. Karon ba ko kay balo boss, hindi ka kibalo mo lang oy. Ayaw ko naman isaba-saba, nga di ko kay balo mo lang oy, kay maulaw ta. Isikreto na natin ni vlog, aron wala makibalo. Tibo kalibutan ano may baluan eh. Sige lang kay. Yati man mga kuha ng balas ni ko. Ding. Napuno ng balas ni ko pre. Muna mga kasiyaw. Salamat kayo ninyong tanan ha. Karon mga kasiyaw. Muni akong kameraman, akong kabrad. Oh. Anong naikog na ko niya, munang ako na namang giundangan kay. Gihapon mo lang no. Lalo gihapon ka balo mo lang. Manggihapon ko kay balo mo langoy. May pairo ani kay may balo mo oy ako ani. Aw ko oy yung ko kamatan. Si Surbo gina nang di ko malumaos pero tubigan di magsilbi. Lalom di kay ni. Kalalom kay ani mulang ko musipyat ka no. Kalalom kayo oh. Kadangaw. Lumayo ilang di ka kibalo kay us kadangaw. Kinalaluman. Daghang kayong salamat ha sa paglantaw sa akong content. Ug hanggang sa muli.